Hi guys! So yung mga boss nyo ba is mahilig kumain ng isda, yung every dinner, kailangan meron silang steamfish, ganyan, or fried fish. So yung ituturo ko sa inyo naman ngayon guys is how to steam the blackcod with tausi and garlic, black beans, tsaka garlic guys. So tuturo ko sa inyo how I steam it and yung right time ng pag-steam ng isda na to guys. So keep watching, tara na mag-steam guys! Okay guys, so natapos ko ng hugasan ng ating isda, tapos dirinay ko na din siya ng paper towel. So ilalagay na natin ang ating black beans guys na dinurog natin, tsaka yung ating garlic. So ito guys, yung iba nating ingredients, spring onion, ginger, and then unang-una ilagay natin ang ating black beans. So ilalagay lang natin sa ibabaw ng ating isda. Make sure guys na malagay nyo ang ating black beans sa blackcod evenly para mas manuot yung lasa ng ating black beans sa ating isda guys. So para mamaya pag naluto na siya, malasang-malasa na siya. So after that, ilalagay na rin natin ang ating ginger. And then ready to steam na guys ang ating blackcod. Okay guys, so steam na natin. Okay guys, sa boiling water, i-steam natin ang ating isda for 8 minutes. Okay guys, so after 8 minutes, ilalagay na natin ang ating fish soy sauce sa ating isda. Konti lang guys, about 2 tablespoon lang kasi may tausi na tayo. Okay, so ilalagay na rin natin ang ating spring onion and Chinese parsley sa ibabaw. And then, ready nyo na yung hot oil natin guys. Ilalagay lang natin para medyo maluto ng konti yung ating spring onion and Chinese parsley. Okay, so yan guys, ready to serve na yung ating blackcod, steamed blackcod guys. So ayun guys, nakapag-steam na tayo ng isda, napakabilis lang no guys. In just a few minutes, meron na kayong steamfish na one dish na ma-serve niya sa inyong mga boss. So, yung blackcod na yun guys, is you can buy the fresh one in the market guys. So, meron yung malaki tas kinakat nila. Or you can just buy the frozen one. Marami kasi yan sa supermarket guys. You can just buy there kasi mas medyo mura siya. Yung akin naman is frozen yun guys, dinipros ko lang. Basta lagyan nyo lang siya ng tausi and the garlic, hindi nyo malalasahan na it's previously frozen. Parang fresh din siya guys. So just follow the recipe that I showed you para maganda ang kalagasan ng inyong blackcod. So sana guys, may natutunan kayo ngayong araw. See you on my next video recipe.